Alright guys, magandang hapon po. Mark Ramos po ulit. So, right ta agad tayo dun sa pag-uusapan natin. Ito yung talumpati ni attorney Larry Gadon dun sa KBL. So, kakapanood ko pa lang nung, nung, talumpati niya. At ang binanggit niya nga dito ay gagawin niya daw na isang termino lang ang senador kapag siya ay naluklok sa Senado. So, nabanggit pa niya dito na kung ikaw nga naman talaga ay matalino o kagaya nitong mga senador na lawyer, kagaya nila pangilinan, eh dapat sa 6 years pa lang, napakadami na nilang nagawa. ba? Diba? Pero, hanggang ngayon, nandun pa din sila sa Senado, wala pa ding mga magagandang nagawa at naitulong sa Pilipinas. At isa pa sa nabanggit niya dito is <laughs> yun nga daw sa Senado, yung mga tumagal ng 24 years na ginawa na daw negosyo yung politika o ginawa ng negosyo yung pagiging senador. Kagaya nga daw nila Drilon na 24 years nang natutu ah, natutulog. 24 years nang nasa Senado eh wala pa ding nangyayari. So, ewan ko nga ba, ang haba na no. Halos doon na doon na tumanda. Doon na din yata matetegi itong mga to. Pero hanggang ngayon, wala pa din. Tutulog-tulog pa din. So, ayun guys. Yun yung sinabi ni Drilon. Ako ay umaagree naman doon. Kung talagang matalino ka nga na senador, eh sana napakadami mo nang nagawa. At napakadami mo nang naisabatas na makatarungan o makatuturan. Pero itong mga to, 24 years na, na nandun, Eh, halos parang <laughs> naging parang wala lang, ganun lang. Pagkatapos nung termino nila, tatakbo ulit, another 6 years. So parang wala, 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 wala akong masabi dahil wala namang nagawa ata eh. Ni hindi nga tumunog o narinig yung mga pangalan itong mga to. So dapat talaga itong mga senador na ganito na alam natin na parang... <laughs> Parang negosyo nang alang daw talaga ang ginagawa dun sa Senado. Sabi ni Larry Gadon, eh dapat tanggalin na natin. Di ba? mga a kumuha tayo ng mga Senador na yan, kagaya nila Larry Gadon, tapos si Marco Leta. Kumuha tayo ng mga Senador na talagang ramdam natin sa puso at utak natin na pagbabago at pag-angat ng bansang Pilipinas ang hinahangad para sa atin. Hindi ito, ito mga um, trapo na itong mga ito eh. Diba? Mga traditional politician. Makikita mo na lang kapag yung election na, magkakaroon sila ng mga proyekto. Pag nala, nalalapit na yung election, magkakaroon sila ng kung ano-anong kaek-ekan para lang maalala ulit sila ng taong bayan. Pero pagkatapos, another siguro mga apat na taon, wala na naman, magtututulog na naman yan. Wapakers yan sa mga issue. Tapos ang gagawin lang is kumontra sa gobyerno ng Pilipinas, kumontra sa, sa presidente. Wag na lang yung mga yan. Iba na lang. Dahil wala eh. Kung paulit-ulit lang nating mga iboboto yung mga ganyang politiko. Nako, so another 6 years na naman tayo. Miski mahalal natin si Bongbong Marcos at maapaupo natin si Bongbong Marcos, pero kung ang mga politiko natin, ang mga senador natin is kagaya ng mga ganito, na alam natin na kahit maganda ang, uh, maganda ang proyekto o maganda ang gustong gawin ni BBM at Sarah Duterte sa ating bansa, eh, kontra lang yung mga yan. Gagawan at gagawan nila ng <laughs> dahilan upang hindi maging successful yung gustong proyekto nung um, tandem natin na si BBM at si Sarah Duterte. Kasi, biruin mo, ano ginawa nila sa Pangulong Duterte? Halos lahat ng magagandang proyekto na gustong gawin ni Pangulong Duterte, eh nandyan sila. Matik sila eh. Automatic na kapag ka mayroong gustong gawin ang Pangulo. Tapos, ang sambayan ng Pilipino naman, ay eh, umaagree doon sa gustong mangyari ng Pangulo. Dahil, siyempre ang mga mamamayan naman, hindi naman bobo yan. Alam nilang bumasa kung ano ang proyekto na makatutulong para sa bansa. Kaya, ang mamamayan isinusuportahan ang Pangulong Duterte. Kaya lang, pagdating na sa Senado, ay nako. yung mga senador na yan, ang, yung mga senador na yan na, na ginawang negosyo ang pagsesenado, eh sila ang unang-unang kukontra. Bakit? Dahil hindi nila kaalyado ang Pangulo. Dahil nasa ibang partido ang Pangulo. di ba? So ang tama lang para sa kanila, is yung mga ginagawa nung kaalyado nila. Hindi kagaya nitong mga bagong senador, yung mga umuusbong na senador, kagaya ni Marcoleta at ni Laragadon, na kapag ka mali, ang mali ay mali. Ang tama ay tama. Even na ikaw ay kapartido nila, babatikusin ka nila kapag mali yung um, gagawin mo o ginagawa mo. Pag tama naman, kahit hindi ka nila kapartido, e eh susuportahan ka nila. Yun yung tunay na mga senador na kailangan natin. Na talagang iniisip nila kung ano yung susuportaan at hindi susuportahan. ba? Diba? Iniisip nila kung sino yung mga tao na na talagang um, ano tawag dito? Na talagang yung puso at damdamin at utak ng tao na yon o ng politiko na yon ay para sa pagbabago ng bansang Pilipinas o pag-angat ng bansang Pilipinas. Kaya nga sabi nila dito eh, sabi niya dito, kahit na um, hindi maging kapartido namin si Bongbong Marcos, walang problema sa amin yun. Diba? Kahit na ibang partido ang dalin ni Bongbong Marcos, kami ay yayakap pa din at kami ay susuporta pa din kay Bongbong Marcos. So yun yung ibig sabihin na kahit hindi sila ang sinamahan ni BBM, sila pa din ay susuporta dahil alam nila sa sarili nila na ang puso at isipan ni BBM ay isa lang ang gusto. Maibalik ang Pilipinas sa number one dito sa buong mundo, maging first world country ulit tayo at umangat ang bansang Pilipinas. At ang mamamayang Pilipino ay guminhawa ang buhay. So, so ganun lang, di ba? <laughs> Ito mga senador na to, nako. So, kapag ka nagkaroon ulit tayo ng mga ganyang senador, so at least another 6 years na tutulugan na naman tayo niyan. At least another 6 years na kahit na maganda ang gustong gawin nung mananalong presidente si BBM at si Sara Duterte, et eh tututol at tututol yan. Dahil nga, hindi nila kaalyado. Diba? Maraming salamat po. God bless. Hanggang sa muli.